got a big story. Let's ride with the family down the street through the courtesy. Good morning guys, si Kuya Jan. Meron tayong project car dito. Kakukuha ko si Revo Green. Apex. So, aayusin natin to. Para yung carb medyo pumanik ako sa Baguio, medyo na bitin. Hindi ko karsonada yung akyat niya, kaya check natin ito. So, aayusin natin dito yung carb. Overhaul ko tong carb. Overhaul natin tong carb. So, para i-overhaul ko tong carb para maayos din natin. So may tornilyo yan dito. Naluwagan na natin. So tinanggal natin itong hose dito. So napapansin natin medyo madumi yung carb. Ito ang aking i-overhaul mamaya. Stop mo na kaya. Ito sa cable ng pedal. Dito lang tatanggalin nyo yan. Tapos iaangat nyo rito. Matatanggal na yan. Yun. May pasukan to doon sa loob. So ilagay mo lang to dito. Hindi maano. May 4 na tornilyo dito guys. Dito sa may carb yan. Pinakang carb. Luwagan muna. So maganda pa tong nakuha ko. Kailangan na maintain. Tatanggalin natin to guys ha. To ay direct controller. Pinapress lang yan dito. Tapos huhugutin yung dahan-dahan. Ayun o. Ganun na yun guys o. Yan. Tapos gaganunin nyo lang. Ayun. So ingatan nyo to. Ito mga naluagan na natin. Kita ba dyan ba yun? Kita. So mamaya pagkabaklas nito, papakita ko sa inyo paano. Stop muna kayo. Yan, niluluwagan ko na. Para mamaya hindi na ako mahirapan. Ayan. Kasi babaklasin din natin. Tsaka ito guys, luwagan nyo na rin to. Okay. So dito tatanggalin nyo dahan-dahan. Ayun o. Gumagalaw na. So angatin nyo dahan-dahan siya. Carb. Ito guys oh, buo. Okay. Stop muna kayo. Close up na kayo. So ito yung carb ng tinanggal natin na sa FX na gasolina 5K. Pero ito kalimitan mga 4K yung mga carb ng ganito. So ito yung niluwagan natin kanina. So yan. Sana may pakita ko sa inyo para masundan nyo yung mga gustong mag DIY ng carb cleaning. So may nakahanda na ako ditong brush. At saka sinupin nyo yan guys oh. Ayan, wala tayong dalang magnet. Magnet sana para makita nyo rin. Para Di kaya siya against the light. hindi, okay lang. So napapansin ko rito medyo marumi yung carb. Kaya parang nahirapan pa siyang pumanik. Nasasakal. Siya ay hindi okay.
Ito ang overhauling ng carb. Marami na nagre-request kung paano. Kailangan ay meron kayong naka-ready na mga gamit na gaya niya, may brush na ako dyan. So ang panglilinis natin dito dahil naka-open ay gasolina. So ayun. Okay, stop muna kayo. Ingatan nyo to, mahirap itong hanapin. Yan ang ingatan nyo yung mga maliliit na pyesa. Yan o, ang liit-liit nya. Yan. So tsaka ito ang pinaka-importante. Ito yan, iaangat nyo yan. Yan o, tabi nyo na rin. Papaganon guys, saka papaganon dito. Ngayon matatanggal na natin to ng dahan-dahan. So angatin natin to dahan-dahan. Ayan, lagay muna natin guys. Wag nung gagalawin tong floater to. Yan ang loko-loko dyan, nalulunod tsaka nabibitin. Itong maganda yung linisan. Itong nasa loob. May spring dito yan guys, saka bolitas. Ito spring. Ito guys oh. Yan ang iniingatan. Dito nakalagay yan sa supply. Ano mo? Dito yan. Mauna yung bolitas. Dito. Bago yan. Ay! Yan ang importante guys. Sige! Ito. Yun. So yun guys. Akin na ito parang dyan. Tapos ito yung spring guys na sinasabi ko dito sa bomba ng gas. Yan ang ingatan nyo guys. Okay, linisan natin to mamaya pare. Stop. Stop. Ito ang may jet dito yan guys. Ito tsaka yun. Ito yan. Ito ang primary. Ito secondary. Yung sinasabi ko sa inyong 95 tsaka 110 dito, yan ang kaya nyan. Bagyo terrain na yan. Pero kung nagkakarera kayo, ito pwedeng taasan ng konti. So tingnan natin kung anong numero nakalagay dito. So ito ang primary. Tingnan natin kung kailangan pampalitan. Guys, 104. Good na yan, good. Pero check natin. Ito ang secondary. So guys, ayun 168. May jet na 168. Ang laki ng butas guys. Sige, stop muna kuya. Yung supply na dalawa. Yan yung pinakan sa butterfly nya. Gusto ko kasi linisan. Okay. Saka ito. Ito may butas-butas to. Ito rin yung sa hangin niya eh. So kalimitan ito ang binubuksan dyan. Nililinisan. Ganda dito kayo sa malinis na ground, malinis na lugar. Bubugahan natin ito mamaya. Stop muna kaya. Niluwagan. Maliit kasi screw nito eh. Tak natin. So ito guys, sinisip-sip to. Ito sinisip-sip. Ito guys, sinisip-sip to. Ito nozzle na to. Kailangan gano'n natunog para walang bara. Tapos ito na. Ito mga nililinisan. Yan.
Medyo marumi guys. Oh. Yun o, mga dumi sa singit-singit niya. May itim. Yun, marami tayong malilinis dito. Marami nag-request kasi. Ito guys, yung dumi oh. Nakikita doon, ayan. Yan oh. Yung mga itim-itim na yan, yung maliliit. So, hugasan natin ito ng gas guys. Sige, stop muna kuya. Tama lang. Ayan, oh. Yan. Bibigyan tayo ni Bayaw. Maganda na ito mamaya guys kasi malilinisan siya. Actually, nakarating naman siya ng Baguio. So, pag nakarating siya ng Baguio, totono na lang. Maganda siya. Papanik siya. Hindi niya naman ako tinirik. Yun, nakukulangan lang ako sa lakas. Tayo malinis sa patungan dyan. Pintura ni Francis. Ganto, walang mali dito sa guys. Basta alam yung nalilinisan siya, yan, maganda siya. Mamaya papalitan ko ng gasto kasi ano eh, yung para sa carb. Okay na, kuya. Mamaya na ulit. Guys, linisin na natin to. Para masarap ang salpakan. So yun, malilinisan na rin siya. Mamaya guys, hanapin natin magandang kombinasyon ng hangin ito tsaka gas para siya ay lumakas. So yun ang medyo maselan. So paglilinis ng ganito guys, ano lang, lalay lang. Lahat yan pwede nyo namang linisan eh. Yan. So malaking bagay ang paintbrush. Habang binabrush mo siya dyan, malilinis. Ito makikita natin guys, medyo maitim yung loob. Huwag yun masyadong kalikutin yung mga flipper, yung mga butterfly na yun. Pagka maganda naman ang kanyang performance. Linis-linis lang. Linis kayo ng ganito doon sa hindi maalikabok na lugar para ayos. Ito guys, yung maselan, itong floater na to, huwag nyong gagalawin yan. Pwede nyo tanggalin dito yan, tsaka yan. Ito nililinisan din to. Stop muna kaya. Ito nililinisan din dito.
check up natin to. Kung may bara siya. Yung strainer niya. Yung pumapasok na gas dito yan. Yan o. So meron siyang konti. Meron siyang konti guys. Ito rin. Check up na rin natin to. Spring din yan, no? Medyo maitim na rin guys, kailangan na rin linisan. Ibaba natin to. Punta na natin to. Pag-linis ko muna sa labas to, sa mga labas. Pagka maitim na yung panglinis nyo, dito lang sa labas muna, outer lang. Yung mga loob dapat malinis eh. Yan o, mga outer okay lang yun. Pag iwasan yung tamaan muna yan. Malinis dapat yan, panlinis. So dapat ito may rubber oh guys oh. Dapat to matutuyo kagad yung mamaya. So pinadaanan ko lang ng gas para ano siya. So madali kong mapunasan mamaya. So labas lang tinitira ko muna rito dahil marumi yung ating pinagugasan eh. Sabihin natin nagamit ka natin. So yan, medyo luminis na to. Mamaya udodoblehin yan ng panglilinis. This is a tutorial video ng carb cleaner, carb cleaning. Meron tayong project car na papalakasin ng takbo. So dito muna guys, panta natin to. Isang ko, alawan natin yung mga hinugasan natin guys. Final na natin. So lilinisan natin yung mga importante. Ang ginamit ko lang guys, ito. At saka isang ganito lang, ito lang oh. 500 liters to na tubig ng yung size ng mineral. Konti-konti lang guys oh. Mamaya may pangkaon pa ako mamaya sa carb. So ito, finalize ko na to mga nilinisan natin. Ito yung nasa yung nagbibigay ng gas, primary at saka secondary din. Nasa loob to ng carb. So linisan na natin ng maganda pag nalinis-linisan mo eh. Pagka nakikita nyo guys oh, nalinis dun, mabibilad sa araw yan. So ang nakita kong jet setting nito ay 104 at saka 168. Grabe ano. Kaya pala kumakarera din siya sa ano, sa highway. Pero hindi ko siya binanat-banatan dahil nga gusto ko uwi muna siya ng Baguio. So ito yung ating final na hugas. Maraming piraso yan guys, kaya dapat sama-sama siya. Sa atin sa ulado na natin. Siguro mamaya ililinya ko yan para makita nyo kung paano mga step by step na paglalagay dyan. Oo. Okay. Meron na rin tayong hugas na rin tayo ng kamay. Palitan mo na yan. May pintura na. Punas muna. So ito, pwede na natin linisin to.
sinasabi ko sa inyo kanina sa may supply. Sabi, linya ko to para makita nyo yung step by step. Marami kasi. Tsaka kung anong mga ginagawa para makita nyo rin. Itong floater, nililinisan lang yan. Huwag nyong gagalawin dito. Adjustment guys to. Maloko yan. Nalulunod. Nabibitin. Pero pagka ginalaw nila yan, napapagtsagaan din naman nating hanapin ito. Kasi na-adjust nila yan dyan. Marami ring nakikialam dyan. Pero mahirap yan. Mamaya ay ating sunod-sunod rin kung paano para makita nyo. So ito na oh. Okay, yan linis niya. Kanina binuksan natin ang itim. Ito yung chinochok guys dito. Yung gumagalaw yung flipper na yun. Yan. Ito pwede pa itong linis-linisan. Itong gasket dahil medyo alanganin ang tanggalin, hindi ko na inangat guys. Wala kasi tayong reading parts pero pwede yan. Pwede mo na siyang buhusan ng malinis guys. Wala na. Dito ipagpag guys, basta huwag nyo lang bibitawan. Pag binitawan nyo, madidisalay nyan. Lagay natin dito guys sa malinis na patungan. Tsaka ito, linisan ko pa rin na isa. May take up ko siya kung may mga libag-libag ko libag-libag yan ang mga natatanggal nating maliliit na parts na dumi. Makikita nyo sa daliri nyo pagka ganyan nyo, wala na siya nakuha, ibig sabihin okay na siya. Stop muna ako. So ang carb ay kalimitan aluminum at saka tanso. May mga bakal din siyang accessories. Ito ang adjustment ng hangin. Guys, to hangin yan. Titimplahin natin mamaya. At saka ito ang yung idling. Idling yan, yung pag gusto mong tataas, magmi-minor, ito dito. Ito yung hangin. Kaya yung iba ayaw kasi tuturo na yan mawala na ng trabaho yung mekaniko. So hindi basta-basta rin mag-adjust niyan. Yan yung marami. Kailangan may road test. Napansin natin, maganda na siya. Malinis na. Binabayaran dito yung pagta-timing, pagtotono. Pwede nyo nang hugasan siya ng malinis Kalug-kalug din pag may time makikita natin ayos na siya, malinis na siya. Parang 3 beses ko siyang hinugasan guys, pero konti-konti lang kasi yung gas
pag marami, nag-evaporate din yan eh. Napapansin mo parang nababawasan. So dito nakalagay yung jet, primary, secondary. Pag dito na yan, primary, secondary. Yung primary, yan yung unang bukas mo pag nag-i-start ka. Kalimitan yan, yung pang-start. Pagka nasa rekta ka na, ang secondary ang bumubukas. O, sige guys, patuyin natin mamaya, tapos i-assemble ko. Kami yung tinatanggal sa carb. So malinis na siya. Nahipan ko na rin. Ito kasi sinisipsip ko eh. Dapat walang bara tong mga to. Mga supply ng gas yan. Ito. Ito rin, nasipsip ko na. So walang bara. So ipakita ko guys ang pagsasalpak. Unahin natin to. Ito sa primary to. Primary sprinkle yan eh. So nalinis ko na yung mga bara dito. Yan. May mga pwesto yan guys. Kaya kung hindi nyo kabisado, i-video nyo, i-picturean nyo. Manap kayo ng kasama na magpipicture. Ang higpit nito guys, yung pag dumating doon, tuunan nyo ng konti, ayos na, yan. So nakikita nyo, ito pa guys, oh, yung secondary nya. So ang pagpapasok niya, daan-daan lang. At saka sa screw, yan, malambot lang siya dapat, hindi siya lumalaban. Pag lumalaban siya, ibig sabihin mali ang thread. Huwag nyo ipilit, kailangan malambot siya. Maraming nag-request ng carb cleaning eh. Kasi nga, yan ang problema ng tono. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung takbo nito sa uphill. Dito sa amin sa Pingit. Upper Pingit, Baguio. So kung mapagtyagaan nyo itong video to, mahaba to eh. So ito guys ang primary na jet. Ang nakalagay nating jet ngayon ay 95 at saka 95 at saka 125. 125 yan, 104. So ito ang kasya doon. So hindi makikita yung numero niya kasi maliit. So ito, sana may tututok dito. Ayun, ganun lang, ayos na yan. So yan, meron siyang washer na ganun. Yung iba wala na, pero pagka kumpletuhin nyo. Pero siya kasi, yung washer kasi siya, importante din para mabilis yung mailabas yung jet. Eto guys, oh. Ayan, oh. Yan ang trabaho niyan, oh. Iwasan yung makalbo yan, ang hirap ilabas. Kawawa ang mekaniko pag kinakalbo yan. So, nailagay na natin itong dalawang sprinkle nya sa jet, dito, sa butterfly. Ito yun. Nalinisan natin na to. Tapos, ito na yung jet. Yan yung jet setting na sinasabi. Ngayon, itong cover nya, 14, may washer yan. May washer para hindi lalabas yung gas. Tandaan natin, ito, baso ng gas to. Gas ang nakalagay dyan, kaya dapat may spacer na ganon para wala kayong leak, hindi tumatagas ang gasolina. So
Pagtagayin nyo lang, ilapat yan oh. Hindi naman kailangan ng ano yan. Ayan oh. Lapat na. Tapos dito guys oh. Ayun. Hihilutin lang yan. Sabing hilot, dahan-dahan lang. O, pepersahin. Ngayon, pag nandyan na yan, siguraduhin yung maikpit na yung jet nyo dito sa loob bago nyo ikpitan. Dahan-dahan lang yan guys oh. Okay. Sana masundan nyo. Napakahaba nitong video ng carb cleaning dahil inisa-isa ko. Okay. So, ang kasunod niyan, ito guys. Ito yung needle na tinatawag. Dito yan nakalagay. Yan. So, lihain ko nga muna konti para maganda. Yung ulo lang. Para wala siyang, kasi yan eh, may nagbaklas na hindi pinakinis eh. Pati yung mga ganitong technique pinapakita ko na rin. Mga technique ng mekaniko yan. So ito original pa to, maganda. Tapos yung pinakang screwhan nililinis ko na rin ano. Para yung susunod na magbabaklas kung sakali di siya mahirapan. So pansinin nyo guys, eto pasok na kagad oh. Yan, lagay ko na rito. Ganun pa rin, sip lang. Ito guys oh, ang ganda na oh. Yan oh. So ito guys yung sa bomba ng sa supply. Yan, pinagbomba nito yan para pag tumatapa ka ng accelerator, ito yan, binabalik niya to. So ito ang mahalaga guys, tandaan nyo to. Mauuna lagi bulitas dito, hindi pwedeng magkabaliktad yan. Ito, ayan o. Ayun, bulitas bago ito. Ayan, yan, tamang pwesto niyan. So ito tapos na. Dito tayo sa tinanggal natin. Ito guys yung sa strainer yan, yung madumi kanina. Atin siyang nilinisan. Ito, dumadaan ang gas dyan. Nakita nyo, may malaki akong screw para hindi siya napipingasan. Malambot din dapat ang pasok dyan guys. Pag mahigpit ang pasok, ibig sabihin meron siyang mali. So titiinan nyo lang konti. Ayun, ayos na yun guys. Ito naman yung ating nilinisan din kanina. So ayan o, ganyan yan guys oh. Naglalaro na siya oh. Babalik. Yun oh. Ito naman yung lock nya. Papatong nyo lang yung ganyan, tsaka itong screw. Mahaba ang video ng carb cleaning. Tsaka yan oh. May pwesto yan guys na ito yung lock nya oh. Ito, yan. Tingnan nyo, hindi siya nakakawala. Tsaka ito ang importante. Ito, nandito yan. So ito yung sabi kong floater na huwag nyong gagalawin. Ito, ilalagay nyo yan dyan, tsaka dito. Yan, dyan. Yan ang pwesto niya guys. Dapat ito nakashoot. Itong maliit na to, ito shoot nyo dito. Saka ilalagay nyo na itong lock. Ang lock nyan ay movable yan oh. So ganyan yan. Ngayon
dito tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na iingatan nyo. Pag nagsasalpak ito, lagi nyo sentro. Yan. So, ayan o. Ito, titingnan nyo to. Dapat naglalaro siyang ganyan guys. O. Yan ang supply ng gas. So, maaari nyo nang ibalik ang mga tornilyo. Mas maganda kung tinatanggal nyo ay binibidyo nyo rin. Tigahawa kayo para hindi kayo magkakamali. So kalimitan ito guys dito. Ito. Kasi may wire yan nakakapit dito yan. So higpitan yan. Dapat doon, tas sunod dito. I-cross. Pwede rin pa ganun, pero pagka nagtabingi kayo, mahirap. Ako pa cross. Pag ganun. Sigsag. Kasi yung tamang lapat. Pag nakuha mo na actually yung nasa cross na yan, madali na yung mga kasunod. Yan o. Malambot dapat ganyan. Huwag nyo muna masyado higpitan. Ilapat nyo na rin itong mga natira. So ganyan dapat kahit kaluag ipasok. Pag may lumalaban, ibig sabihin merong disalignment. So ito may pwesto talaga yan. Makikita mo lumalapat dito. Ito ang dyan dadaan ang sa wire mamaya. Maraming nagre-request ng carb cleaning. Ito na yon. Puro road trip ang ginawa ni Kuya dyan. Ito tightening na natin guys. Siguro din yung maigpit. Kasi para walang lalabas na gas. So checking tayo guys, bilahin natin. Nasa ibabaw ng carb. 1, check. 2, check. 3, check. 4, check. 5, check. 6, check. 7. So 7 ito, yung tornilyo dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pag kulang, kompletuhin nyo guys. So ito ang sinasabi ko sa inyo kanina guys. Ito yan, nilalagay doon. Pero ito, may guide dyan dito para sa bomba ng yan o guys. Ito, langisan to ng konti. Yung good morning guys, si Kuya Jan, magandang araw sa atin. Ito yung ating in-overhaul na carb. Ito yung ating Revo Green. So testingin natin. Ito yung ating Revo Green na Apex. Startin natin guys kung ano ang maganda na nangyari sa kanya. So napinturahan ko na yung dashboard nya. Tinanggal ko yung cloth na nakakover dyan. So tingnan natin. Pagka kayo mag-i-start guys, neutral. Tapos lagi naka-handbrake. So start natin. One click siya guys. So ayun. Ipakita ko sa inyo yung tono niya. Tono niya. Ang ganda ng lakas ng makina niya oh. Ito. Idle ko guys. So pagka ganun ang tunog ng makina guys, walang tirik na siya. So ito yung ating Apex Dasma
Pakita ko sa inyo na ito yung ating sasakyan ngayon. So, siya ay 5K engine. Nabilang ko na rin siya ng emblem ng ano. Ganda ng tono ng makina niya, guys. Tapos naka Amaron battery tayo. Shout out sa Amaron battery. Ang ganda niya ng i-start. So, salamat sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Sige dyan, Poruntong Car Maintenance and Repair. So, ito yung ating sasakyan ngayon na ginagamit. God bless sa atin lahat. His story.